Hi guys, this is Topher of Topher Tech, and nandito na naman tayo para sa panibagong tutorial about HTML. And before natin simulan to, please like, share, and subscribe and comment down below kung may mga suggestion kayo and supportahan nyo tong channel na to. Please, para to sa mga future programmers and web developers or aspiring web developers. So, ang lesson natin ngayon ay about sa HTML grouping content. So, ano nga ba to? Tatalakayin natin dito yung about sa divs, section, main, articles, etc. And kung anong kahalagahan nila, kung bakit hindi na lang natin gamitin ang div palagi. So, may tinatawag tayo na semantic tags or ito yung tags na ginagamit para sa isang specific job. For example, gawa ka ng article, so dapat yung article is nakalagay sa article tag. Imbis na nakalagay siya sa div tag. But option nyo pa rin yun. Kung gusto nyo gamitin na semantic or yung div tag because div tag is very generic siya. So, nagagamit siya kahit saan and pwede mo lang siyang lagyan ng styling using yung class name. Kunyari, yung class name ng div tag mo is header. So, pwede naman din but div is very generic. So, kaya meron tayong semantic sa HTML5. So, i-lesson natin yan. So, ang unang tag natin, ito yung sinasabi ko kanina, div tag. So, anong meaning niya? Defines a division or a section in a HTML document. So, nakalagay din dito na content can be put inside any sort of content. Bale, kahit ano talaga pwede ilagay sa div tag, pwede siya maging main mo, or kahit ano. And sa styling naman, lalagyan mo lang siya ng class name. Then, pag nilagyan mo siya ng class name, ay yung gagamitin mo. Kunyari, yung class name niya is main. Yung class name niya ay footer. So, pwede mo siyang gawin kahit ano, literal na kahit ano yung usage ng div. So, kaya tinatawag siyang generic pagdating sa grouping. So, sa pangalawa natin ay ang main. Ano bang meaning ng main? The main tag specifies the main content of a document. So, sa main, dito dapat nakalagay lahat ng inyong mga navigations, ng inyong articles, ng ibang divs, figures. So, siya dapat nagko-contain lahat. Kaya nakalagay na main content of a document. Nasa kanya yung soul ng content nyo. So, another meaning is ito, the content inside the main element should be unique to the document. So, dapat unique siya. Dapat hindi siya nare-repeat, dapat unique siya lang yung mag-isa doon. It should not contain any content that is repeated across documents. So, yun nga, sinasabi is dapat hindi siya nauulit-ulit. Katulad yan, sidebar, navigation links, copyright information, site, logos, and search forms. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano gamitin ang main natin. Because madalas ang ginagamit lang is div. So, madalas kasi sa isang div, tapos nandun na lahat ng contents. But, kaya gagamitin natin ang semantic later. Yan. Article. The article tag specifies independent self-contained content. So, yan nga, nakalagay potential source of the article element is yung forum post, blog post, yung story. So, sa article naman natin, diyan natin makikita yung mga meron siyang title, meron siyang content na paragraphs, meron din siyang mga figures kung gusto mong lagyan. Independent siya. So, kung ano yung content, parang yung sa diary, makikita natin, may iba't ibang article and parang ganun lang din sa webpage natin dapat. May kanya-kanyang articles or kung gusto niyo naman, isang article lang, pwede naman. Pero pag multiple articles, ang ginagamit dyan is article tag, hindi na lang siya sineseparate ng div tag section. So, much more, parang din siyang article, but ang section kasi is parang part lang siya ng document nyo. I-specify nyo tong part na to. Meron din siyang title, meron din siyang content na paragraphs, pwede din siyang lagyan ng figures. But, mas maganda siyang, kung hindi naman siya article, for example, parang ano lang siya, links to other web pages na nakalagay, na i-display, describe lang yung page na yan. So, ginagawa siya as section. Tapos, groups, common element. So, anong common element? May mga navigations para papunta sa ibang
ibang websites. So, ayun, pwede mo siyang ilagay dito sa section na to. And semantic tag din ang section. Ito, header. The header element represent a container for introductory content or a set of navigational links. So, itong header na to is, ito yung madalas na, na nagiging title ng isang article or ng isang section. And nakalagay is it typically contains one or more heading elements, logo icon, or authorship information. So, siya yung bubungad bago yung content nyo. Madalas, yun nga, so sabi ko is madalas gigamit siya sa articles and sections. Kasi doon nakalagay yung title niya, kung yung logo, kung may logo ba, or authorship, yung pangalan mo, kung ikaw yung gumawa. And makikita nyo ito sa mga blog post madalas. So, meron silang header palagi. So, ano ba yung footer? Ayan. The footer tag defines a footer for a document or section. A footer element typically contains authorship information, copyright information, contact information, sitemap, back to top links, related documents. Tapos, you can have several footer elements in one document. So, ang footer is pwede rin siya mailagay sa div. Pwede magkaroon ng footer ang yung div. Pwede rin magkaroon ng ang yung article, sections, main. So, ang madalas kasi is ginagamit to sa main tag because sa footer natin, doon natin makikita yung copyright information. Then, yung contact information din. So, makikita niyan, just scroll down nyo lang. Madalas siyang nasa pinaka-bottom and siya yung footer. Kaya footer kasi siya yung pinaka-bottom. Tapos, so next is nav. Nav. So, ano nga ba yung nav? Ito yung madalas na makikita natin sa top portion siya ng ating document. So, ano yung tag? The nav tag defines a set of navigation links. So, ito yung navigation links natin sa website natin or pwede rin siyang papunta sa ibang website. Then, notice that not all links to documents should be inside of nav element. The nav element is intended only to major block of information of navigation links. So, ito yung main pages ng ating website. So, yung mga example tayong gagawin dyan later. Tapos, browsers such as screen readers or disabled users can use this element to determine whether to omit the initial rendering of this content. So, kunyari, may system tayo na may multiple users. Kung ano yung nasa navigation tag nila, because pwede natin palit-palitan yun, doon lang siya pwede pumunta. So, kunyari, mare-restrict ka sa isang page, hindi mo pwede ma-access yun, mawawala siya dapat sa navigation tag natin or sa navigation natin. Because hindi ka pwede doon. Because may restriction tayo minsan sa mga system about users. Kunyari, isa ka lang normal user, isang admin, super admin. So, very useful tong navigation tags natin because ito yung major. Doon mo makikita yung mga available pages sa'yo na pwede mong puntahan. And figure. The figure tag specifies self-contained content like illustration, diagrams, photos, codes, listings, etc. While the content of the figure element is related to the main flow, its position is dependent of the main flow, and if removed, it should not affect the flow of the document. So, ito yung makikita lang natin ng mga pictures, yung mga nakalagay illustration, diagrams, pictures, and kahit saan siya, pwede mo siyang ilagay, and meron naman tayong tag naman na nagde-describe kung ano yung figure na yun. Kumbaga yung caption sa kanya. Ayan, magagamit tayo that is yung fig caption. Magagamit natin yan in future. Like, meron kayong, for example, sa dyaryo, yun din makikita nyo, pag sa tabi ng article, minsan may figures tayo doon, meron tayong isang photo, then yung may caption yung photo na yun. And effective din yun dito sa ating websites. So, ano nga ba yung span? So, ayan. Span tag is an inline container used to mark up part of the text or part of a document. The span tag is easily styled by CSS or manipulated with JavaScript using class or ID attribute. So, the span tag is much like div element, but div element is a block element and span is an inline element. So, ito minsan kino-compare sa div, but ang span is more of a single line of text lang siya ginagamit or single line
part of a document. So, ang span is hindi siya nagbablock katulad ng div. Because pag ginamit mo yung div, for example, yung dalawang div, ang mangyayari sa kanya is yung isang div is nasa taas, yung isang div is nasa baba. So, pag ginamit mo naman ang dalawang span, it is continuous lang. So, isang line lang siya. Magpapanibagong lang siya ng line pagka hindi na siya sakto sa loob ng container mo. For example, na isang container mo or yung width is na-reach na yung maximum width ay ng span. So, mamaya may example ako sa inyo ng pagkakaiba nila ng div. So try na natin sila. And then, gagawa ako ng panibagong file dito sa ating existing file. As pangalan na natin na groupings.html. Yan, and lagay natin yung HTML5. So, open natin siya sa Chrome para mas madali yung styling natin later. Kung makikita nyo, wala pa siyang content. So, wala rin nakalagay dito. So, first maglalagay tayo ng main tag. So, main tag. So, ibig sabihin, yung semantic nito, ibig sabihin ng main tag is siya yung container ng lahat ng information or siya yung pinaka-content ng page na yan. Then, lagyan natin ng div. So, ano dapat yung laman ng div? So, ang div kasi is very generic siya. So, ayan. Save natin. Lagyan natin ng style. Border. Lagyan natin ng 1px solid block. Save, then refresh. So, ito siya. So, bakit ganyan? Bakit one line lang siya? Kasi wala pa siyang content. So, lagyan natin siya ng content yan. Lagyan natin ng article. Yan, lagyan natin ng header yung article. Ang header na ay HTML grouping text. So, anong content nun? So, may header na tayo. Dapat meron siyang content, paragraph. This is a content. Ulit-ulitin lang natin to. Paragraph na to. And DR. Just, lagyan na naman tayo. Yan. Hit save. Then, refresh natin. So, yun. Nasa loob na yung tags, HTML tags, this is a content, this is a content, then break. Okay. Yun, sakto naman siya. And then, so nasaan yung main dyan? So, pakita natin yung main. Style. By the way, yung ginagamit ko dito is inline CSS. So, CSS to na, inline CSS na specific lang siya. Hindi mo siya pwede populate sa iba because inline lang siya. So, medyo mas maganda yung CSS mismo because kaya nating gawan lang ng class because kapag ka inline, bale, modification siya sa mismong tag lang na yun without affecting yung ibang tags. So, style, back, border, dati 1px, solid, yellow. Yun. Makikita nyo yan. Ayan. Bale, nasa loob siya nito. So, ilagyan natin ito ng margin. Margin 10px. Para mapakita natin na nasa loob talaga siya ng main tag. Ayan. Nasa loob siya ng main tag. Ito main tag. Ito ang inyong div. And yung article nyo is dapat lagyan natin ng styling din yan. So, border 1px solid green and margin 10px. Margin 10px. So, ayan, 10px. Ibig sabihin, 10px top, bottom, left, right. And then, ayan. Pagka-save, refresh nyo lang. Makikita nyo is, ito yung main tag. Ito yung div tag. Itong kulay itim. Then, ito naman yung article natin.
yung kulay green. So, ang header natin ay ito, HTML tags. And madalas is gagawin natin H1 yan. H1. Para siya yung magiging header or yung title ng ating article. Ayan. So, ganyan ang paghahati-hati. And, susunod naman is yung span. Example ng span. So, gawa tayo ng section. Lagyan din natin siya ng header. Header. H2. Span. Sample of span. Sorry. Sample of span. Then, lagay natin P. T sa content. Lagay natin to, T sa content. So, lalagay natin ang span dito sa gitna na to. Itong T sa content na isa. Lagyan natin siya ng style. So, style, color, green. So, yan. Save and refresh. So, ayan. Di sa green content. Green. Save, refresh. Ayan, makikita natin siya dito is inline siya. So, hindi niya ginulo tong una na paragraph natin. Yun yung mga sumunod na paragraph. So, inline lang siya. Bale, nagbago yung kulay niya. And pwede natin din lagyan ng background yan kung gusto niyo. As background. Background blue. Ayan. So, yan. So, anong pinagkaiba niya? So, baka sabihin sa inyo, pwede naman natin gamitin ang div. So, bakit ginagamit natin yung span? So, palitan natin ng div. Ayan, div na siya. Refresh nyo. So, yun. Yun ang nangyari. Because blocking element or block element ang ating div, isang buong linya ang kakainin niya. So, magkakaroon ng break line bigla dito sa unang content and magkakaroon ng break line sa pangalawang content. So, mangyari is ma-adjust siya. So, ang kailangan lang gamitin natin, kung ang styling lang natin is inline, so, gagamitin lang natin ay span. Balik natin sa span. Then, lagyan na pala natin to ng style. Style. Border. 1px. Solid gray. Then, lagyan natin margin. 20px. Refresh. So, yun. Ito ang ating section. And then, kung nag-wonder kayo kung paano gamitin ng figure, so, yun natin is figure. So, figure, then image, img. Then, src, saan ba galing ito? Kopyahin lang natin tong logo. Ayan. Ay, pala. Yung logo. So, src, lagay natin yung kung anong source. Then, alt. Itong alt na ito, ibig sabihin, kung hindi magpop-up yung image na yun, ano yung papalit sa kanya? Kung sakaling wala yung image na yun, so, lagyan natin my logo. Then, lagyan natin ang fig caption. Fig. Yan, fig caption. And lagay natin ng text. This is my logo. Then, ayan. So, bakit maraming tataas sa inyo? Bakit sobrang laki naman na itong image ito? This is because buong image yung nilalabas niya. So, kailangan natin baguhin sa style yun. Ang max width. Max width. Ibig sabihin ito yung maximum width niya. Gawin lang natin na 50px. 50 pixels. Matutunan natin ito lahat sa CSS tutorial. Because this is my last tutorial for HTML. So, mag-CSS na tayo. Next tutorial. Yun.
So, ayan, 50px ang maximum width niya. So, pag binago natin yung gawin natin 100px. So, ayan, 100px na siya. And so, makikita nyo, nandito yung fig caption natin. This is my logo. So, para saan tong alt? So, nasa yung alt natin? My logo ito. Pag binago na, pagkaparitan natin tayong JPEG, JPG. Hindi naman siya JPEG, di ba? So, dapat wala yung lalabas dyan. Ayan. Ayan yung alt natin. Yung alt, ang magpa-pop na text or kahit ano, pwedeng ilagay nyo sa alt, pwedeng loading. As long as yung image ay hindi nag-load, siya yung lalabas. Ayan. PNG. Ayan, alt PNG. Yan. So, ano pa bang kulang natin? Naman tayong main, div, article, header, and footer pala. So, footer. Lagyan natin dyan ang copyright. 2020. 2020. Ayun. Siya yung nasa baba, footer. So, pwede yung sabihin na, bakit gagamitin pa yung footer? So, sabi nga is, this is semantic. So, para saan ang semantic tags natin sa HTML? So, ang semantic tags natin is may dinedescribe niya kung para saan siya gagamitin, kung saan situation siya gagamitin. And madalas, ini-enhance niya rin yung SEO. So, ano yung SEO? So, ang SEO is basically, ano siya, sa mga search engine. So, para mas mapadali yung paglabas ng inyong articles or ng inyong website sa isang search engine like Google, Bing, Yahoo, yung ginagamit. Dapat ma-enhance mo siya using yung mga semantic tags and para mas madali siya maintindihan ng ibang developers. So, para hindi na sila mangapa, somebody, ano ba tong part na to? So, i-describe niya na agad. So, because sa industry, hindi lang naman ikaw nag-iisang developer. So, mayroon pa rin mga kasamang developer most of the time or yung mga susunod na developers sa'yo. For example, umalis ka na sa isang company, may ibang developer na papalit sa'yo. So, ang semantic tags is para maintindihan nila yung iyong code. Parang, even without comments, is maintindihan nila na, ay, ito yung article. Ito yung navigation. So, ganon ang semantic tags. And meron pa pala tayong kulang. Ang navigation, nav. So, sa nav is, minsan, ginagamit yan is UL, unordered list, LI. Then, lagay natin ang source, A, href, http, // facebook.com. Ayan. And paulit-ulit lang siya. Ito pala yung sa navigation natin. Filter. Ayan. So, ang ating navigation, kasi ayan, nasa siya. This is basically, siya yung nagsiseparate ng mga iba't ibang pages kung saan mo gustong pumunta, saan ka patungo. Kaya ang navigation, this is yung navigation and makikita mo siya kung nasa ang page ka, kung meron kang active tag and ang madalas i-introduce ko sa inyo yung Bootstrap. So, after natin ng CSS and JavaScript, tuturo ko sa inyo yung Bootstrap. So, basic Bootstrap. Nakikita natin dun yung kahalagahan ng semantics and yung navigation natin. So, yun lang. Like, share, and subscribe sa channel na to. Supportahan nyo yung channel na to so that maengganyo ako lalong gumawa ng maraming content para sa inyo. And then, ang susunod na tutorial natin is tatalakayin na natin ang CSS and kung para saan ang CSS. So, dito medyo may pahapyaw na about inline CSS. So, meron tayong inline, external, and internal CSS so tinatawag. So, i-explain ko sa inyo sa CSS tutorial natin kung para saan ang CSS and kung ano-ano yung basic types ng CSS. So, yun lang. Maraming salamat.